Naglalasing si William. Sobrang miss na nga niya ang namatay niyang asawa. Nasa isa siyang beach ngayon nang biglang may narinig nga siyang isang boses ng babae. "Sir, hindi po kayo dapat naglalasing." Dahan-dahang minulat ni William ang mga mata at natuwa dahil nagpakita daw sa kanya ang kanyang asawa. Parang muling nagkaroon ng kulay ang buhay niya nang makitang magandang mukha ni Gianna. Kaya niyakap niya ito at hinalikan ang pisngi. Nagulat naman ang babae, kaya sinampal siya nito ng malakas. "Hoy, sir, manyak ka ba? Gwapo ka sana eh, kaso sira atang tuktok mo. Bakit ka bigla-bigla na lang nang hahalik?" Pero imbes na mainis, tumawa lang naman si William, tsaka muli itong hinalikan. Bakit nga kaya niya napagkamalan na ang dalagang nagtitinda ng souvenir ay ang asawa niyang matagal nang wala? Alamin natin sa kwento ni William. Flash report. Sumabog ang isang pampublikong barko papuntang Cebu. Naging abo ang kalahati ng barko at unti-unting lumubog sa dagat. Tinatalang nasa 32 na pasahero ang nasawi at 40 na pasahero ang nasugatan. Para sa iba pang balita, narito si Hayden Pascual. Nag-uulat. Malakas na sumigaw si William pagkatapos marinig ang balitang yun. "No! Hindi! Hindi! Hindi papatay si Gianna! Hindi siya kasama roon!" Sigaw nga niya. Nagising si William ng umagang yon at hingal na hingal gaya ng dati. Si Gianna ay pinagmumultuhan ng kanyang mga bangungot. Mula nang mawala ito 5 taon na nga ang nakakaraan. Mabilis siyang bumangon sa kanyang kama at kinuha ang gamot sa bedside table. Habang iniinom niya ang gamot, unti-unting nawala ang kanyang pagkabalisa. Huminga siya ng malalim. Tumingin siya sa orasan at napansing 3:00 pa lang ng umaga sa kabila ng kanyang pagnanais na bumalik sa pagtulog. Napagtanto nga niya na walang saysay na subukan. 5 taon na ang nakalipas mula nang sumabog ang barko. Pero ang kanyang buhay patuloy na sumusunod sa isang katulad na pattern. Bagamat hindi siya direktang naapektuhan ng insidente, patuloy na tila humihingi sa kanya si Diana ng tulong. Baka galit ang babaeng mahal niya na wala siyang nagawa para iligtas. Hindi niya napansin ang pag-agos ng kanyang luha. "Gianna." Mahinang usal ni William. 5 taon nang patay si Gianna pero hindi na nga niya ito matanggap pa. Ayaw niyang maniwala kahit araw-araw siyang pumupunta sa puntod ng kanyang ex-fiancé. Parang laging pilit na binubuo ng imahinasyon niyang nagbakasyon lang ito gaya ng huling paalam nito sa kanya. Baka hindi niya lang matanggap na nakipaghiwalay si Gianna sa kanya. Nasaktan siya ng lubos bago mangyari ang aksidente. Kahit nakita ang bangkay ni Gianna ng araw na yon, hindi pa rin matanggap ni William. Kitang-kita niya ang nasunog na katawan ng dalaga at halos hindi na nga niya makilala pa. Bukod doon, naging positive pa nang isinagawa ang autopsy sa katawan ni Gianna. Hindi na matandaan pa ni William kung paano pa nga siya humugot ng lakas. Para siyang namatay din sa araw na yon. Nang marinig ang balita, naglaho lahat ng natitira niyang katinuan. Umiyak siya ng umiyak. Nagwala. Habang nakaluhod sa bangkay ni Gianna, hindi nito suot ang singsing. Kahit hindi sabihin, alam ni William na galit ito sa kanya. Hindi man lamang siya nakahingi ng tawad. Hindi niya man lang ito naprotektahan. Hindi niya man lang ito minahal ng lubos. Muling huminga ng malalim si William. Bumaba na nga lamang siya at pumunta sa kitchen area. Itinuon niya na nga lamang ang atensyon sa paghahanda ng baon at breakfast para sa kanyang anak na si Ayla. Nang matapos magluto, nagmamadali siyang umakyat sa loob ng kwarto. Napakamot na nga lamang si William sa noo niya. Nang makita ang posisyon ng anak, gulong-gulo ang kama ng bata at nasa sahig na ang comforter. "Ayla, wake up. You need to go to school. Baka maliit ka na naman," sabi niya sa kanyang anak. Pupungas-pungas pa nga ang anak ni William kaya binuhat na nga lamang niya ito papunta sa banyo. Tinulungan niya itong mag-toothbrush, maligo, magbihis ng uniform. Nung una, hindi talaga siya sanay sa mga ganoong gawain dahil si Gianna naman ang gumagawa nun. Pero pinag-aralan niya
Kailangan niyang alagaan ng mabuti ang anak nila dahil ngayon ito na lamang ang inaasahan ng bata. Daddy, hindi naman po pantay eh. Reklamo nga ni Ayla. Napabuntong hininga si William. Sorry na, sige uulitin ko na lang. Noong isang araw niya pa pinag-aaralan ng pag-braid sa buhok ni Ayla, pero hindi niya magawa. Hindi niya talaga alam kung anong meron sa kamay ni Jana at nagawa nitong ayusan ng anak nila nung nabubuhay pa ito. Nilayo ni Ayla ang buhok nito sa kanya. Daddy! Ano yun anak? Kumunot ang noo ni William. Nang magbuhol-buhol ang trintas niya, dahan-dahan niya itong muling kinalas at nagsimula ulit sa umpisa. Bumuntong hininga ang kanyang anak. Buhol-buhol na po, susuklayan ko na naman po. Headband na nga lang po. Natigilan si William sa ginagawa at tumingin sa anak niya mula sa salamin. I can practice more anak. Tumango si Ayla sa kanyang ama. Daddy, ang ginagawa ninyo sa akin ay bagay na para sa babae. Hindi naman kayo babae. Hindi na naman po kayo si Mami. Huwag niyo na pong subukan, Daddy. Hindi niyo po kailanman magagawa yung mga bagay na nagagawa ni Mami. Pero kahit na po ganun, nagpapasalamat po pa rin po ako sa inyo. Sa kabila ng kalungkutan na pagtanto ni William, tama ang sinabi ng kanyang anak. Hindi nga siya babae. Hindi yun ang kanyang gawain. Subalit kahit na pinilit nga niya, wala pa rin katapusan. Kasalanan mo po kung bakit wala si Mami. Niloko mo po si Mami kaya siya umalis eh. Love ko po kayo pero minsan pag niisip ko po, nai-hate ko po kayo. Garal-galang tinig na sigaw nga ni Ayla. Humigpit ang hawak ni William sa suklay. Parang may pumiga sa puso niya. Nagsisisi naman ako sa ginawa ko anak. Alam kong kasalanan ko. Pero Ayla, ikaw na lang ang tanging alaala sa akin ni Jana. Huwag ka na namang magalit kay Daddy oh. Hindi ko kayang pati ikaw galit sa akin. Mahal na mahal kita anak. Tumulo ang luha ni Ayla. Si Mami po, kailangan ko po siya. Gusto ko po siya na andito. Tumulo rin ang mga luha ni William. Ayla, hindi ko naman sinasadyang masaktan ng mommy mo. 5 taon ko nang pinagsisisihan ang ginawa ko. Oo, hindi ako ang ama ng dinadala ni Julie. Pero ako pa rin ang dahilan kung bakit tumalis ang mommy mo. Pinagsisihan ko naman anak. Give me another chance, Ayla. Bumabawi naman ako, di ba? Umatras palayo ang kanyang anak. Siguro po you don't care about us. Lagi mo pong sinasaktan si Mommy ko kahit noon pa. Now I understand why she hid me from you when I was a baby. Naramdaman ni William na parang biglang binuhusan siya ng malamig na tubig. Sa sandaling yon tila ba ngayon lamang niya lubos na napagtanto ang mga desisyon at kilos na ginawa niya sa buhay. Lahat ng kanyang atensyon at pag-iisip ay nauukol lamang sa sakit ng pagkawala ni Gianna. Hindi man lang niya naisip ang kanyang anak na puno ng hinanakit at galit sa kanya. Sorry anak, tumulang mga luha ni William. Hindi kita maalagaan ng maayos. I didn't fulfill my promise to your mother. For sure your mommy hates me now. Pinunasan ng bata ang luha nito. Yes, Mommy hates you for sure. Mahal po ko ni Mommy. Pero hindi ikaw. You're not the best daddy in the whole world. Lagi mo po akong binibigay kay Lola but you didn't know I was sad too. Gusto ko lang naman pong ipagluto mo ako palagi ng almusal eh. Ihatid palagi sa school katulad ng ibang classmates ko. Iniwan na nga po tayo ni Mommy pero pati po ikaw, Daddy. Parang iniwan niyo na rin po ako. Niyakap nga niya ang anak. I'm sorry. Babawi ang daddy, okay? I'll fix myself for you and for your mommy. Sorry kung selfish ako at napabayaan kita. Alam ni William na dapat na siyang tumigil sa pag-asang babalik pa si Jana. Kailangan niyang tanggaping wala na nga ito pero hindi niya magawa. Kailangan niyang pagtuunan ng pansin si Ayla pero nang mawala si Diana, hindi na nga man lang niya inalala ang anak nila at pinagsisihan niya ito ngayon. Samantala pagkahatid ni William kay Ayla sa school, dumiretso na nga siya sa sementeryo para bisitahin si Jana. At nang andun na nga siya, Love, how are you? Tinanggal ni William ang ilang dahong pumatak sa lapida ni Jana. Kailan mo ko dadalawin sa panaginip ko? Yung hindi bangungot sana.
Sana kahit magparamdam ka lang sa akin. Pakiramdam ko mababaliw na naman ako, Jana. Umupo siya sa lupa at sinindihan ang kandilang dala. You know what? Ayla talks to me. She said she hates me. Sana patawarin mo ko, Jana. Napabayaan ko ang anak natin. Pero babawi naman ako. Are you still mad at me? Kaya ba hindi ka bumalik kasi sumuko ka na sa akin? Lumuluha pang ang saad niya. Tumakas ang mga luha ni William at tahimik na umiyak. Bukod sa sakit at pangungulila, kinakain din siya ng konsensya niya araw-araw. Kahit aksidente ang pagsabog ng barkong sinakyan ni Jana, alam niyang kasalanan niya kung bakit namatay ang babae. Kung hindi niya sana inakalang nabuntis niya, si Julie, hindi ito masasaktan. Huli na nang malaman niyang wala naman pala talagang nangyari sa kanila. At sinetap lamang siya. Kung sana hindi ito nadamay sa isyu noon, hindi sana aalis ang kanyang pinakamamahal na ex-fiancé. Hindi sana ito mapapagod na mahalin siya. Kahit saan tignan ni William, alam niyang may malaking bahagi siya kung bakit tuluyang nawala sa kanilang magamang dalaga. You said you were just going to rest, but why did you completely disappear? Hinayaan kita kasi sabi mo napagod ka lang. Kaya pinagbigyan kita. Binigyan kita ng space pero hindi ka na bumalik. I missed you. I really miss you, Jana. Sa mga sumunod na araw, nagbakasyon si William mag-isa bilang part ng kanyang therapy. Nirekomenda ng doktor niya ang beach resort nito sa kanya. Kailangan niyang klaruhin ang pag-iisip lalo pa at malapit na nga ang pagbabalik niya sa kumpanya. Kaya lang mukhang hindi bakasyon ang kanyang ginawa. I miss you, Jana. Malakas niyang sigaw habang lasing na lasing. Nakapaa siya ang pasuray-suray na naglalakad sa dalampasigan. Hindi na alam ni William kung saan siya pupunta. Basta gusto niya lang maglakad. Ayaw niya munang matulog dahil tiyak nadadalawin na naman siya ng kanyang bangungot. Gianna! Sigaw niya. Pinunasan niya ang mga luha at napaluhod. Magpakita ka naman oh. Just let me see you. Once again, my love. Iparamdam mo naman sa akin na may isa-isa pang mabuhay kahit wala ka na. Pagod na akong umasang babalik ka, kahit alam kong hindi. Muli siyang tumayo at naglakad. Kailangan ni William ang katinuan niya para bumalik sa beach resort. Ayaw niyang maging pabigat sa bellboy pero hindi pa nga siya nakakahakbang ay bumagsak na nga siya sa sobrang kalasingan. Ipinikit niya ang mga mata. Hinila siya ng antok pero ayaw niyang matulog. Naglalasing si William at sobrang miss na nga niyang namatay niyang asawa. Nasa isa siyang beach resort nang biglang may narinig nga siyang isang boses ng babae. Sir, hindi po pala dapat kayo naglalasing ng ganyan kung hindi niyo naman po pala kaya. Dahan-dahan ni William minulat ang mga mata. Natuwa dahil nagpakita daw sa kanya ang kanyang asawa. Parang muling nagkaroon ng kulay ang buhay niya. Nang makitang magandang mukha ni Jana kaya niyakap niya ito at hinalikan ang pisngi. Nagulat naman ang babae kaya sinampal siya ng malakas. Hoy sir, manya ka ba? Gwapo ka na sana kaso sira atang tuktok mo. Pero imbes na mainis tumawa lang si William. Parang muling nagkaroon ng kulay ang buhay niya nang makitang magandang mukha ni Jana. Napapikit si William nang tumakas ang mga luha sa kanyang mga mata. Are you still mad at me? Tanong ni William. Kumunot ang noo ni Jana. Baliw ka po ba sir? Tumayo ka na po dyan. Ang bigat nyo. Lasing ka na. Umiling kaagad si William. Hindi ako lasing. Nakikita ko pa nga maganda mong mukha eh. Tumawa ang babae at nakaramdam ng kakaiba. Talaga? Maganda ako sir? Oo, alam ko naman yan. Maganda ako. Daan ka sa souvenir store ko bukas ha. Mukha kang mayaman eh. Pakyawin mo yung paninda ko. Tumango na nga lamang siya. Souvenir? Kamukha mo ang asawa ko. At bakit tinatawag mo akong sir? Galit ka pa rin ba sa akin? Kaya ang lamig ng turing mo sa akin? Ayoko na. Patawarin mo na ako, love. Alam kong nagkamali ako kaya sorry na. Tawagin mo ako sa pangalan ko. Tawagin mo akong William. William. Mahinang usal na nga lamang ng babae. Umiling ulit si William. No, don't call me William. Nagbago ng isip ko.
Call me love. Mahinang tumawa si Jana sa kanyang harap. Sige na, my love. Bumangon ka na dyan. Naglalakad-lakad lang ako dito. Nakatakid pa ako ng laseng. Mabuti sana kung sa pera o ginto ako natakid, kaso sa gwapo lang. Kung panaginip lang yun, ayaw na nga ni William magising. Gusto niyang palaging makita si Jana. Pero alam niyang imposible yun. At sa muling pagmulat niya, wala na nga ang kanyang babaeng minamahal. Tanging madilim, nakalangitan na maraming bituin, sa langit ang bumungad sa kanya. Hindi niya na nga alam kung anong nangyari sa kanya pagkatapos noon. Basta pagkagising ni William kinabukasan masakit ang ulo niya. Gayunpaman, hindi niya napigilang mapangiti. Niyakap ni William ang kanyang unan. Ang ganda ng panaginip ko kagabi ah. My love doesn't want me to drink. I should stop drinking. Okay, hindi na muna ako iinom ng alak. Sad pa nga nito. Naging maganda ang simula ng kanyang umaga. Pagkatapos niyang kumain ng breakfast, namasyal na nga siya sa buong beach resort ng mag-isa. Nasa mga tindahan na nga siya ng souvenir items nang biglang may nakita nga siyang pamilyar na babae. Opo, ako po ang gumawa ng lahat ng yan. Quality at matibay po yan kasi talagang handmade. Nakangiting sabi ni Jana sa mga nagtitingin ng mga paninda nito. Jana. Umawang ang bibig nito nang makita siya. Oh sir, hindi ka nalasing? Halika na, bumili ka na sa akin ng mga paninda ko. May sinabi ka kagabi, di ba? Papakyawin mo ang mga paninda ko. Namumula ang mga mata ni William. Kumikislap ang mga yon at nangingilid ang mga luha habang nakatingin kay Jana. Hinawakan niya ang palapulsuhan nito. Ano bang ginagawa mo, sir? Teka, bitawan mo nga ako. Naiinis na sabi pa nga ni Jana sa kanya. Tinignan ni William ang singsing na suot nito. Hindi siya pwedeng magkamali. Si Jana ang babaeng nasa harap niya. Inagaw nito ang kamay mula sa kanyang hawak. Mukha ka namang mayaman. Pero bakit ang sama ng tingin mo sa singsing ko kanina? Alam kong mahal to, pero subukan mo lang talagang nakawin sa akin to, malilintikan ka. Mahigpit na niyakap ni William si Jana. Bakit ka nandito? Why are you here? Don't you remember me? Akala ko wala ka na. Isinubsob ni William ang mukha sa gilid ng leeg ni Jana. Miss na kita. Akala ko wala ka na pero paanong... Bakit mo ko inalakan sa leeg? Manyak ka. Pagpuputol at sigaw naman ni Jana sa kanya. Nanlaki ang mga mata ni William. Love, I know you're mad, but don't do this please. I've been so miserable for the past 5 years without you. Kumunot ang noo ni Jana. Sorry pero hindi kasi kita kalala eh. Hindi kita maalala. Umiling kaagad si William. Jana, don't do this to me please. Don't pretend. Bumalik ka na, I have been in hell for the past 5 years kaya bumalik ka na sa atin. Sa atin ang anak natin. Nagulat na nga lamang si Jana. Alam ni William na wala na nga sa pagkakataong yun, hindi na nananaginip. Ang lalaki at hindi pa naginip si Jana. Buhay ang kanyang ex-fiancé na kinoconsider na rin niya na parang asawa. Nayayakap niya ito at nararamdaman. Maraming gumugulo sa kanyang isipan. Akala niya patay na nga ito pero hindi niya muna inisip yun. Ang mahalaga, buhay si Jana at muli nilang makakasama. Ni Ayla. Bitawan mo ko. Hindi kita kilala. Ano ba? Tinulak siya ni Jana. Ayoko. Mas lalong humigpit ang yakap ni William. Ayaw niyang pakawalan si Jana. Baka sa oras na niluwagan niya ang hawak mawala na naman ito sa kanya at hindi na nga niya hayaang magkalayo pa sila. Mariing umiling si William. Kung galit ka pa rin sa akin, Jana, tatanggapin ko yun. Kung nagpapanggap ka lang na hindi mo ako kilala, ayos lang. Ipapaalala ko sa'yo kung gaano kita kamahal hanggang sa sumuko ka na. Kung pagtataguan mulit ako, hahanapin kita. Lalo pa ngayon at alam kong buhay ka naman pala. Sinapo ni William ang mukha nito. Jana, umuwi tayo. Ha? Miss na miss ka na namin. You want to pretend that you didn't know me? Okay, I'll take it pero... Uwi ka na. Sumama ka sa akin. Pilit siya nitong tinulak. Hindi ako nagpapanggap, okay? Ano ba? Bitawan mo nga ako? Tumulo ang mga luha ni William. Please no. Mababaliw na naman ako. Kapag nawala ka sa akin kung pinagtaguan mo man ako,
Handa kitang patawarin. Basta bumalik ka lang sa akin, Jana. Basta araw-araw lang ulit kitang makita, sapat na sa akin yon. Ilang sandali pa, bigla na nga lamang may humila sa kanyang palayo kay Jana. Sinuntok siya ng isang lalaki sa muka. Nalasahan ni William ang kalawang sa bibig niya. Pero wala siyang pakialam. Matalim niyang tinignan ng lalaking gumawa nun sa kanya at nasa harap nito ni Jana. Ayos ka lang ba? Anong ginawa sa'yo ng baliw na to? Tanong pa nga ng lalaki kay Jana. Mariing umiling lang naman si Jana habang umiiyak. Iuwi mo na ako, Sanjo. Ayoko na rito. Nanginig ang mga labi ni William sa panibago na namang mga luha. Kaya ba hindi ka bumalik, Jana? Ay dahil sa lalaking yan? Ayaw mo na ba talaga akong makita pa, ha? Paano na ako? Paano ng pamilya natin? Mabilis niyang hinila si Jana. Pero tinulak siya ng lalaki. Huwag mo siyang hawakan. Hindi siya komportable sa'yo. Masama niyang tinignan ng lalaking may pangalang Sancho. She needs to go home with me. Pinagsasabi mo, nasisiraan ka na ba, ha? Tinulak pa nga siya nito. Nagmamakaawang tumingin siya kay Jana. Hinawakan niya ang mga nanginginig nitong kamay. Parang awa mo na, Jana. Huwag kang magpanggap na hindi mo ako kilala. Galit ka lang, di ba? Umuwi na tayo. Kailangan na nating umuwi. Sa oras na pumayag ka talagang ibubuhos ko lahat ng pagmamahal na hindi ko na ibigay sa'yo noon. Just please, huwag ka nang magpanggap. Galit ka lang. Nanginig ang mga labi ni Jana at humagulgol sa harap niya. Bakit ka ganyan? Hindi nga sabi kita kilala. Bakit ako magpapanggap? Tumigil ka na. Parang binuhusan ng tubig na malamig si William at talaga bang hindi siya nito kilala? Talaga bang wala itong naaalala? Biglang sumigaw si Jana. Jana, mabilis na dumalo ang lalaki rito. Kumikirot ang ulo mo? Nasaan ang gamot mo? Nabitawan ni William ang kamay ni Jana. Sumigaw ito ng sumigaw. Dahil sa labis ng karot, napaupo ito sa buhangin at ilang sandali pa nawala ng malay. Para siyang tinakasan ng bait. Mabilis niyang tinulak ang lalaki at binuhat ang walang malay na si Jana. Dinala nila ito sa ospital. Pero nang nandun na, para siyang naging ibang tao. Kilala ng isang doktor si Jana. Sa halip na si William ang kausapin ng lalaking nasa tabi niya ang kinausap tungkol sa kalagayan ni Jana. Dok, bigla na lang pong sumakit ang ulo niya tapos nawala ng malay. Imporma nga ni Sancho. Palagi niya bang iniinom ang gamot niya? Tanong nga ng doktor. Napayo ko nga ang lalaki. Hindi na po siya masyadong nakakainom ng gamot. Wala na kasi kaming pera, Dok. Tumango ang doktor at may tinignan sa papel nito. So far okay naman siya. Na-stress lang ang utak niya, pinipilit niya pang makaalala this past few days. Nahihirapang tumango ang lalaki. Opo, Dok. I see. Pagkatapos niyong mabayaran ng bill, pwede niyo na rin siyang iuwi. Kailangan niyang magpahinga at ipagpatuloy ang gamot niya. Nang makalis ang doktor na paupo na nga lamang si William sa waiting area. Hindi niya magawang puntahan si Jana sa emergency room. Katulad ng ginawa ng lalaki, nahihiya siya sa nangyari. Gusto niyang suntukin ang lalaki. Sakalang pumasok sa utak ni William ang mga sinabi niya kay Jana. Sinabihan niya itong nagpapanggap lang pero totoo naman pala na hindi siya nito maalala. Hindi siya pinagtaguan ng kanyang ex. Muli na namang namuo ang mga luha ni William. Anong gagawin ko? May kasalanan pa ako sa'yo, Jana. Pero dinagdagan ko na naman. Paano ako makakabawi sa'yo? Paano kita mapipilit na umuwi kasama ko? Kahit nanginginig ang mga tuhod, pinilit ni William tumayo para puntahan si Jana. Kailangan niyang malaman ang kalagayan nito. Kailangan niya pa rin itong piliting umuwi kasama siya. Pero bago pa nga niya hawiin ang kurtina, nawalan na nga siya ng lakas ng loob para lapitan si Jana. Narinig nga niya ang mga hikbi nito sa loob kausap ang lalaki. Para na naman siyang dinurog. Sanjo, pasensya na. Dagdag gastos lang to eh. Dapat hindi na ninyo ako dinala pa sa ospital. Naluluha nga na saad ni Jana. Ano ka ba? 5 taon ka ng pabigat. Hindi ko pa ba ito kakayanin? Suway pa nga ng lalaki. Sumimangot si Jana. Sanjo naman eh. Biro lang, tara na nga. Tumawa ang lalaki.
Nasaan yung... Mahinang tanong ni Jana. Parang nabuhayan ng loob si William. Kahit hindi siya maalala ni Jana, gusto siya nitong makita. May pakialam ito sa kanya. Nasa labas. Gusto mong tawagin ko? Sumugat sa puso niya ang naging sagot ni Jana. Hindi. Hindi kasi ako komportable sa kanya eh. Ewan ko ba? Pero parang naninikip yung dibdib ko kapag nasa paligid siya, Sanjo. Parang nadudurog ang buong pagkatao ko, hindi ko alam kung bakit. Bumagsak ang balikat ni William. Humakbang siya paatras at hindi na nga muna nagpakita. Oo nga pala, nakalimot lang ang isip nito pero hindi ang puso nitong nasaktan niya. Bakit ang kapal ng mukha ni William na magpakita pa? Bakit ang kapal ng mukha niya na magmakaawang bumalik si Jana? Bakit ang kapal ng mukha niyang muli siyang tanggapin ng kanyang ex-fiancé? Binayaran ni William ang hospital bills ni Jana at wala sa sariling sumakay ng van papuntang beach resort. Ayaw niyang iwan ito pero pansamantala muna siyang hindi magpapakita. Baka makakasama pa siya sa kondisyon nito. Palilipasin niya na nga muna ang ilang araw at pagkatapos noon, hahanapin niya si Jana at susuyuin ng paulit-ulit. Pero sa ngayon, kailangan niya munang makapag-isip-isip at magplano at bigyan ng space ang babae. Kamusta po si Ate Jana, sir? Nakuha ng driver ang atensyon niya. You know, Jana? Nagtatakang tanong ni William. Masiglang tumango naman ang binatang driver. Ay opo. May pwesto po siya na souvenir store sa resort kapag umaga naman po nagtitinda ng mga isda sa palengke. Nanlaki ang mga mata ni William sa narinig. What? Nagtitinda ng isda? She's rich. For Pete's sake, hindi siya basta tindera lang. She's a successful businesswoman. Paano siya napunta dito? Bahagyang natakot pa nga ang driver sa kanyang reaksyon. Ang alam ko lang po, nakita po siya ng mga magulang ni Kuya Sanjo sa ilalim ng matarik na bangin. Sinugod po siya sa ospital noon tapos ilang buwan na rin pong nakomatos. Hindi nga lang po makauwi kasi wala po siyang maalala. Ang alam niya lang po, Gian ang pangalan niya pero kahit apelyido po hindi niya alam eh. Wala rin po siyang gamit noon para makatulong po sa pagkakakilanlan niya. Dapat pinost niya ang pictures niya. For sure, madali ninyo siyang maibabalik. Marami kayong pwedeng gawin, pwedeng ipost sa social media. Moderno na ang panahon kaya imposibleng hindi namin makita. Hindi napigilan ni William ang emosyon. Dahil maraming panahon na ang nasayang. Tumikimbang binata. Sir, wala pong kuryente sa isla. Ilan lang po ang may cellphone dito bukod po doon. Ano po? May tama po siya sa Ate Jana nang makita siya. What? Hindi makapaniwalang tanong ni William. Nang marinig pa nga lamang ni William na sa ilalim ng matarik na bangin nakita si Jana, ilang tanong na ang umusbong sa kanya. Paano mapupunta ang kanyang ex doon? Alam niyang sa barko sumabog 5 taon nang nakakaraan na matay si Jana. Huminga ng malalim ang binata. Kaya naisip po ni Kuya Sanjo na may nagtangka po sa buhay na Ate Jana. Kung ibubulgar na po ang pagkakakilanlan ni Ate Jana sa publiko baka mas lalo pa pong mapahamak si ate. Himala nga pong nagising pa siya eh. Nireport na po sa pulis pero wala pong naghanap sa kanya. Sad naman ni William. Dahil hindi ko alam. Hindi ko hinanap si Jana dahil inakala ko talaga na patay na siya. Inakala kong namatay siya sa mismong harapan ko. Katulad kay Sanjo, malakas ang kutob niyang may nagtangka sa buhay ni Jana. Gusto niyang mainis sa ginawa na pagtatago ng lalaki kay Jana pero may bahagi sa kanyang sang-ayon na nga sa ginawa nito. Ngumisi ang driver. Kilalang kilala si Ate Jana sa amin lalo na ng mga bata kasi mabait. Isa pa, pinakamaganda po siya sa sityo namin. Ang totoo nga po niyan, crush ko po si Ate Jana. Sad pa nga ng driver. Matalim niyang tinignan ng driver. Back off. She's my wife. Maghanap ka na lang ng iba bata. Not my Jana. At anong meron sila ng Sanjo na yon? Don't tell me that he's the boyfriend because he's not. Ako lang dapat ang lalaki sa buhay ni Jana. Napalunok na nga lamang ang driver nang dahil sa kaba. Naku, wala po. Kinupkop lang po ng pamilya ni Kuya Sanjo si Ate Jana. Inis na inis ang kalooban
ni William. 5 taon siyang wala sa piling Jana at sa mga panahong yon marami na naman yata siyang kaagaw. Kaya mas maiging i-claim niya ito bilang asawa. Total ay may anak na nga rin naman sila. Ikakasal na nga rin naman sila noon. Talagang naghiwalay lang dahil sa isang pangyayari. Kinabukasan naghanda si William para muling harapin si Jana. Wala ito sa souvenir store ng umaga. Kaya nagtanong siya kung saan ang palengke sa lugar na yon. Hindi niya naman inasahang maraming palengke. Inisiisa niya, tuloy puntahan at tignan kung nandoon ba si Jana. Sa huling palengke malapit sa pier, nakita niya ang pwesto nito. Napangiti si William. "Bilan na kayo! Tulingan! Pusit! Galunggong tuna!" Sigaw ni Jana habang inaayos ang mga isdang nakalatag. Muli itong kumuha ng batsa at nagdagdag pa nga ng mga isdang nakadisplay. Pinanood ni William si Jana. Parang sanay na nga ito sa buhay doon. Wala itong bahid ng dating sopistikada, maarte, pinong kumilos, matinik sa negosyo at palaging naka-corporate attire na babae. Ang nakikita niya ay isang simpleng babae lamang. Sumalok si Jana ng tubig at binuhusan nga ang mga paninda nito. Nahigit ni William ang hininga. Nang matalsikan ng malansang tubig, ang laylayan ng puting shirt niya. Umagos yung pababa sa suot niyang itim na board shorts. Napamura pa nga ito ng mahina. Naningkit ang mga mata ni Jana. "Ikaw na naman?" Matari na saad niya. Namungay ang mga mata ni William. "It's okay, I don't mind." Kahit sobrang lansa ng amoy, sobrang nangungulila nga si William sa kanilang ex-fiancé. Para pansinin pa ang ibang bagay. Habang nasa harap niya ang babae, para pa rin talaga siyang nananaginip. Bumuntong hininga si Jana at lumabas ng tindahan. "Visit talaga. Pakibantayin ang mga paninda ko, te. Saglit lang ako." Lumapit ito sa kanya at lumakas ang tibok ng puso ni William. Mula noon hanggang ngayon ganoon pa rin ang epekto sa kanya ni Jana. Marahan siyang umiling. "No, it's okay. I know you are busy." Huminga ng malalim si Jana. "Pero kailangan nating palitan ng damit mo. Malansa yung tubig na nabuhos ko sa'yo." Yumuko si William para tignan ang nabasang damit bago tumingin kay Jana. Wala siyang nakuha sa mga sinasabi nito. Naglakad na ito palayo kaya sumunod naman siya kaagad. Dinala siya ni Jana sa tiyangge. Tiningala ni William ang mga nakasabit na paninda. Pinipisil-pisil pa niyan ang mga salbabidang pambata. Bigla niyang naalala si Ayla. Kapag nabawi niya na ang mommy nito, sisikapin niyang makapagbakasyon sila bilang isang pamilya. Hindi niya napigilang mapangiti. Pumasok si Jana sa loob ng isang tindahan. "Anong hanap mo, Jana?" Nagtingin-tingin ito ng mga damit doon. "Wala na ba kayong ibang shirt para sa lalaki? Yung medyo malaki rito, Ate Bebang." "Mayroon pero 500. Sagot ng tindera. Napangiwi si Jana. "Ang mahal naman nun, Ate Bebang. Wala bang bawas?" "Wala, no? Hindi ko na nga mabawi puhunan ko, para kanino ba yung damit?" Tanong pa ng tindera sabay sulyap kay William. "Sa kanya ba? May alam akong bagay sa'yo, Pogi. Sandali lang ha." "Do you want me to buy your clothes?" Tanong niya sa babae nang makaalis ang tindera. Napalunok si Jana at tinabot dito ang isang short na nasa hanger. "Basa ang board shorts mo. Dapat kang magpalit. Malansa pa naman yung tubig na binuhos ko sa'yo kanina." Malamig na saad nga ni Jana sa lalaki. Tipid ng umiti si William at tinabot ang binigay nito. "Thank you, Jana. Gustong gusto ko talaga kapag ikaw ang pumipili ng damit ko." Tumaas ang isang kilay ni Jana. "Anong pinagsasabi mo? Ibibili lang kita kasi may atraso ako sa'yo. Saka, mukha ka namang mayaman eh. Halatang hindi ka nasanay sa tiyangge. Pero wala kang choice ngayon." Hindi napigilang tumawa ni William. "Ikaw rin naman ah. You are rich as well. Hindi ka papayag na hindi branded at gawa sa designers lahat ng mga gamit mo. Ultimo underwear, kailangan ni mamahalin, maarte ka kasi. But I still love your kaartehan." Nanlaki ang mga mata ni Jana. Halatang gulat na gulat ito sa kanyang mga sinabi. Umiwas ito ng tingin sa kanya. Halatang naguguluhan ang kanyang ex-fiancé. Napabuntong hininga na nga lamang si William. Siguro pati parteng yun ng pagkatao ni Jana nakalimutan na rin ito.
Hindi rin naman biro ang 5 taong manirahan sa ganong klaseng lugar. Mahirap at hindi basta-basta natatamasa ang mga bagay. Ito na, Pogi oh! Yan na ang pinakamahal na tatak ng white t-shirt na meron kami. Inilabas nga ng tindera sa plastic ang damit at itinapat nga sa katawan ni William. Suminghap si Jana. Hindi ba pwedeng 300 na lang tong shirt, Ate Bebang? Bibili naman ako ng shorts eh. Umasim ang mukha ng babae. Ang laki mo namang tumawad, hanggang 450 lang. 400. Tawad muli ni Jana. Sige na nga, Naglabas ng 2,000 si William at ibinigay sa tindera. Just keep the change. Matalim na tumingin sa kanya si Jana. Tinanggap niya ang plastic. Bigla tuloy siyang kinabahan. What? Nautal na tanong pa nga ni William. Bakit ikaw ang nagbayad? Kaya ako sumama sa'yo kasi ako ang bibili ng damit mo. Kasalanan ko to. Nagmarcha palabas si Jana. Are you mad at me? I just want to pay for these clothes. I see you struggling to budget your money. Tanong pa nga ni William. Napairap si Jana. Ewan ko sa'yo. Nag-aaksaya ka ng pera. Hindi niya napigilang tumawa. Bakit ka tumatawa? Naiinis na tanong pa nga nito sa kanya. Tumikim si William at umayos ng tayo. For someone who lost her memory, you changed a lot, Jana. Sa ating dalawa, ikaw ang maluhos sa pera. Kapag sinasaway kita dati, sinasabi mo lang sa akin hindi ka naman lumalagpas ng gasto sa perang kaya mong kitain. You still know your limitations. But now, look at you. Sobrang kurikpot mo. Ang dami mong pinagbago. Pero sa tingin ko, mas nagiging attractive ka. Masama siya nitong tinignan. Pwedeng magbago ang tao kapag nasaktan at nahirapan. Hindi ibig sabihin kung ano ang nakilala mong Jana dati. Ako pa rin ang Jana na kaharap mo ngayon. Nawala ang ngiti sa mga labi ni William. Umuna na ito sa paglalakad, wala siyang ibang nagawa kundi ang sumunod. Ilang sandali pa dinala siya nito sa isang banyo. Do you always go here to pee? Tanong ni William at tinignan ang kabuuan ng banyo. Nagsalubong ang mga kilay ni Jana. Oo, ito lang ang comfort room na magagamit ng mga tao sa palengke na to. Kumunot ang noo ni William. This is not safe for you. Look, ang daming butas ng pinto. Paano kung nasilipan ka? Napairap si Jana. Tagal ko nang umiihi dito. Wala pa namang... Wala pa? Iritang-iritang tanong ni William. So you'll wait for that to happen before you take action? Suminghap nga si Jana at itinulak siya papasok. Magbihis ka na nga lang. Jana, reklamo pa ni William. Bahala ka. Aalis na ako. Magbabantay pa ako ng mga paninda ko. Bamuntong hininga na nga lamang si William. Nang hindi niya ito marinig magsalita, paano niya kukunin ang loob nito kung palagi silang nagtatalo? Parang bumalik sila sa dati, ng mga panahong para silang aso at pusa kung mag-away. Paglabas niya, nakita nga niyang hawak nito ang kanyang wallet. Jana, tumunghay ang babae sa kanya. Sino tong batang to? Bumaba ang tingin ni William sa wallet niya. She's our daughter. Siya si Ayla. At miss na miss ka na niya. Alam mo ba yon? Parang tumulo otomatiko ang luha ni Jana. Asawa ba kita? Diretsahan niyang tanong. Dumaan ang sakit sa mga mata ni William. Niyakap niya na nga lamang ito at hindi niya kayang aminin kay Jana na wala na silang relasyon. Para sa kanya, fiancé at asawa pa rin niya ang babae. Humikbi si Jana sa harap niya. Kasi kung kasal na ako sa'yo at may anak tayo, bakit hindi mo ako hinanap sa loob ng 5 taon na wala ako sa buhay ninyo? Saad pa nga nito. Pagkatapos ng pag-uusap na yon, sumama agad si William sa tahanan ng mga kumupkop kay Jana. Kailangan maging klaro ang lahat sa kanya. Kailangan niya nang mabawi ang babaeng mahal niya sa lalong madaling panahon. Jana, totoo ba ang sinasabi ng lalaking to? Nagdududang tanong pa nga ni Sanjo. Masungit siyang lumingon kay Sandra at hindi niya gusto ang tabas ng dila ng lalaki na para bang mas may karapatan nito kay Jana. Mukha pa lang ito halatang nagseselos na rin sa gwapong katulad niya. Sa isip nga niya, sigurado ka ba anak? Hindi ba at wala ka pang naalala? Tanong naman ng matandang babae kay Jana. Marahang tumango na nga lamang si Jana. Opo, sa katunayan nga po nakita ko po yung picture ko kasama siya
At ang anak namin. Asawa ko po si William, Aling Susan. Pag-amin naman ni Jana. Napalingon siya kay Jana. Ganun pala kasarap sa pakiramdam kapag tinatawag siyang asawa nito. Kahit kasinungalingan lang yon, labis ang sayang dulot nito sa kanya. At tila gusto na nga lamang niyang kumapit doon habang buhay. Kung asawa mo si Jana, bakit ngayon mo lang siya hinanap? Tanong nga ni Mang Badong sa kanya. Pagpapaliwanag naman ni William, akala ko papatay na si Jana. I did not search for her because I saw a woman. Sunog na sunog ang halos kalahating katawan. Hindi ko na siya makilala pero dahil sa damit na suot at kwintas na suot niyang pamana sa pamilya niya, akala namin si Jana yun. Kahit gustong gusto na nga ni William ipaalala lahat ng mga nakalimutan ni Jana, kailangan niyang maghinay-hinay. Kailangan niyang magtiis at maghintay. Kailangan niyang gawin ang lahat ng kaya niyang gawin para ibalik ang tiwala nitong sinira niya noon. Sa mga sumunod na araw patuloy ang panunuyo ni William kay Jana. Hindi siya nag-give up. Gusto niyang kunin ang loob nito, ayaw niyang mapilitan ng babae. Gusto niyang kunin muli ang tiwala nito at sumama ito sa kanya. Ayon sa kagustuhan niya at para na rin sa anak nila. Love, are you okay? Nag-aalalang tanong pa nga ni William nang maabutan niya itong nakahundusay sa labas ng kubo. Malakas itong umiiyak habang sapo ang ulo. I'm sorry. Nangilid ang mga luha ni William. Jana, why are you crying? Do you want water? Tell me, anong masakit? Gusto mo bang dalhin kita sa ospital? Bigla na nga lamang pinukpok ni Jana nang paulit-ulit ang ulo. Gusto kitang maalala. Gusto ko kayong maalala ng anak natin. So please, let me remember. Napamura nga si William. Mabilis na hinawakan ng mga palupulsuhan nito. Jana, what are you doing? Inilapat nga ni Jana ang noo sa balikat ni William. I want to remember you. Pati na rin si Ayla. Jana, marahan niyang niyakap ang babae. Dahil ayaw nga niyang nakikitang nahihirapan ito. We're in an auction party. Naiinis ako because you are watching me. Bigla mo na lang ako inalikan. Sinasabing gusto mo ko. Sinapak kita sa kabastusan mo. Marahang sabi ni Jana. Kumawala sa yakap si William. Naalala mo na? Hindi ko alam kung matatawa o maiiyak ako. That was so epic. That's our first meeting. Pinilit kong kunin ang item na gustong gusto mo. Inis na inis kang hinamon kita sa bidding. Pero way ko lang yun para magpapansin sa'yo. Matagal na kitang gusto noon. Pero hindi mo ako pinansin. Nalasing ako. Kaya hinila kita para halikan. Because I found you so hot that time. Masyado mo akong inaakit noon, wala ka pang ginagawa. Marahang umiling si Jana. Yun lang ang naaalala ko. I want to remember more. Gusto kong maalala, lalo na ang anak natin. Marahang pinunasan nga ni William ang mga luha nga ni Jana. Don't push yourself like that again, okay? Huwag mong saktan ang sarili mo at huwag mong pilitin ang sarili mo. Nasasaktan ako kapag nakikita kang ganoon. Madamdaming saad naman ng lalaki. Hinawakan ni Jana ang kamay niya. Pero gusto kong maalala ka. Ang pamilya ko, gusto kong makilala ang sarili ko. Natatakot ako, William, na baka hindi na bumalik pa ang alaala ko. Mariin siyang pumikit. Gagawin natin yan, tutulungan kita. Huwag mo lang sasaktan ang sarili mo para makaalala. Just please don't do that again. Don't be harsh on yourself. Kahit hindi ka nakakaalala, nandito ako. Nandito kami ng anak natin. Babawiin natin ang mga nawalang taon sa pamilya natin. We will make happy memories. Don't worry. Don't be scared. Nandito lang ako kahit anong mangyari. Kahit pagtabuyan mo pa ako, mananatili ako sa iyo, Jana. Mahina itong humigbi at gumante ng yakap sa kanya. Kahit bumuo sila ng mga bagong alaala, alam ni William na hahanapin pa rin ito ang mga alaalang na nakaraan. Pagkatapos niyang alalayan si Jana, biglang tumunog ang ringtone ng cellphone niya. Nakita niyang pangalan ni Ayla sa screen. Agad naman itong sinagot ni William. Ayla? Napatingin siya kay Jana. Nabakas nga ang pangungulila sa mga mata. Daddy, tapuan po ako sa klase. Okay lang po kahit si Lola po ang magsabit sa akin ng medal. Pero sabi po ni Lola, kayo raw po muna ang kausapin ko.
Huminga ng malalim. Of course, anak. Ako ang aakyat sa stage kasama mo. Huwag kang mag-alala, uuwi rin si Daddy, ha? May kasama rin ako, siguradong matutuwa ka. Okay po. Simpleng sagot ni Ayla. Alam ni William na kailangan niya pang suyuin ang anak niya. Gayunpaman, batid niyang makukuha niya ulit ang loob nito. Lalo pa at nasa kanila na ulit ang mommy nito. Nang matapos ang tawag, mabilis na pinunasan nga ni William ang mga luha ng babae. Please, stop crying. Nasasaktan ako kapag nakikita kang umiiyak. Napayo ko si Jana. Hindi ko lang talaga mapigilan, nahihiya ako eh. Hindi ko malang maalala ang anak ko. Kapag nalaman ba ng anak natin na buhay ako, tutulungan mo ba akong ipaliwanag ang sitwasyon ko sa kanya? Tumango ka agad si William. Of course, that's my duty as your husband and a father to Ayla. Sumama na nga sa kanya pa uwi si Jana. Parang gustong kumawala ng puso ni William mula sa dibdib niya. Nang makita ang pagkunot ng noo ni Ayla, ipinaliwanag niya sa batang tungkol kay Jana. Sa namumuong luha nga nito, alam niyang unti-unti nang nakukuha ng anak nila ang mga sinasabi niya. Nasaan ang mommy ko? Paiyak nga na tanong nga ni Ayla. Nanatili muna si Jana sa kwarto nila. Kailangan niya munang ipaliwanag sa anak niya ang lahat. Hinintay pa kasi niyang ihatid ng mommy niya ang apo nito. Daddy, wala po sa heaven si mommy. Nasaan po ang mommy? Ano po bang sinasabi ninyo? Buhay pa po si mommy? Naluluha pa nga. Natanong nga nito sa kanya. Pinunasan ni William ang tumakas na luha sa mga mata ng anak na si Ayla. Did you remember kung anong sinabi niya sa atin? Nag-promise siya na babalik siya, diba? So bumalik siya. Nahanap ko siya, Ayla. Hindi siya totoong namatay sa sumabog na barko. Your mother is alive. Binuhat ni William mga anak papunta sa silid kung nasan nga si Jana. Bago niya binuksan ang pinto, binilinan niya muna si Ayla. May sakit ang mami mo. Kailangan natin siyang tulungan. Hindi niya tayo maalala. Pinili tumayos ni Ayla. Hindi po ako kilala ni mommy. Hinaplos ni William ang buhok nito. Shh, mommy knows you, of course. You are her baby. She just lost her memories, so we need to make new memories with her, okay? Huwag nating pasasamain ang loob niya. So be a good girl. Sad pa nga ng lalaki. Tumango lang naman si Ayla. Ibinaba ni William ang bata at dahan-dahan niyang pinihit ang saradura ng pinto. Bumungad sa kanila si Jana na nakaharap nga sa bintana. Pero nang marinig nito ang pagbukas ng pinto, mabilis na itong lumingon. Agad-agad na bumaba ang paningin nito sa anak nila. Walang nagsalita sa magina ni William. Parehong nakatingin lang ang mga to sa isa't isa. Ilan pang sandali, kumalas na nga sa kanya si Ayla at tumakbo na nga kay Jana para yakapin ang ina. Mommy! Umiiyak nga na bulalas ni Ayla. I'm sorry, baby. Mahigpit na gumanti nga ng yakap si Jana. Umalpas ang mga luha sa mga mata ni William nang marinig nga ang mahihinang paghikbi ng kanyang magina. Ang tagal niyang pinangarap ulit yun. Ang tagal niyang inasama ang buong pamilyang matagal niyang ninanais. Sa gabing yun, tabi-tabi silang natulog. Nasa gitna nila si Ayla at hawak niya lang ang kamay ni Jana pero nag-uumapaw na ang saya sa kanyang dibdib. Hindi niya napigilang haplusin ang mukha ni Jana. Para pa rin panaginip ang lahat. Hindi niya ulit akalaing makababalik nga itong muli sa piling niya. Love, thank you for coming back. Mahinang bulong ni William. Tinupad mo ang pangako mo, Jana. Bumalik ka na sa amin ang anak natin. Mabilis na lumipas ang mga buwan. Wala pang masyadong nakakaalam sa buhay ni Jana. Dadalo sila sa isang party. Pag-welcome yon sa muling pagbabalik niya bilang CEO sa kanyang kumpanya. Hangad sana ni William na wag sanang bumigay ang utak ni Jana at mag-isip ng mga bagay na makasasama rito. You look gorgeous, Jana. Hindi niya napigilang sabi. Tipid nang umiti ang babae sa kanya. Salamat. Let's go? Nakangiti niyang tanong rito. Humigpit ang hawak ni Jana sa braso niya at masuyo siyang ngumiti at giniya nga ang mag-ina palakad sa gitna ng hall. Panay ang hugot ni Jana ng malalim na hininga. Don't be nervous. You're the independent, feisty wife of William Hidalgo. You are also the CEO of your own empire. Bulong niya rito.
Tumango sa kanya si Jana. Kinakabahan ako kasi wala akong maalala. Naging maayos ang daloy ng party. Bakas ang aliwala sa mukha ni William. Natawa si Jana nang yumakap siya agad rito. William, ano ba? Kinakausap ka pa rin, no? Bakit pumunta ka agad dito, ha? Tanong pa nga ni Jana sa kanya. Mas lalong humigpit ang kanyang yakap sa babae. Kahit kaunting oras lang ayokong mawalay sa'yo. Pagkaraan ng ilang oras, humikab na nga si Ayla. Mommy, naantok na po ako. Binuhat nga kaagad ni William ang bata. Ihahatid ko kayo sa suite tapos babantayan ko hanggang sa makatulog si Ayla. William, don't carry her. Magugusot ang suit mo. Imporma naman ni Jana sa kanya. Namungay ang mga mata ni William. But our daughter wants to sleep. Eh ikaw, baka gusto mo nang matulog at magpahinga. Agad naman itong umiling. Sasamahan ko na lang si Ayla, patutulugin ko tapos babalik lang ako dito sa party. Tumango siya. Okay, sasamahan kita. Kumunot ang noo ni Jana. Ha? Hindi na William. Kailangan ka nila dito. Kakayanin ko ang anak natin, huwag kang mag-alala. I know. Ayoko lang talaga na mawala ka sa paningin ko. Maintindihan naman nila kung saglit akong mawala rito. Inabot ni William ang isang kamay ni Jana. Let's go, love. Pagkarating sa suite, binihisan muna ni Jana ng maaliwalas na damit sa Ayla bago inihiga sa kama. Napangiti si William. Parang hinaplos ang puso niya. Sanay na sanay ito sa pag-aalaga sa anak nila. Malambing siyang yumakap rito. Thank you, Jana. Tumunghay sa kanyang babae. For what? For taking care of our daughter. Gumuhit ang lungkot sa mukha ni William. Hindi ko siya inalagaan ng maayos, Jana. Habang wala ka, I'm sorry. Napabayaan ko ang anak natin. Noong mga panahong sukong-suko na ako kasi akala ko wala ka na. Umiling sa Jana. You did great. And I'm so proud of you. Napapikit si William sa kanya at inabot nga ang kamay nito. I love you so much. Kinabukasan mabilis na bumangon nga si William nang magising nga ang diwa niya ng umagang yun. Nakahinga siya ng maluwag nang makita ang magina niya sa kanyang tabi. Marahan siyang humiga ulit at tinitigan nga ang pamilya niya. Hindi kailangang magmadali ni William, sa Lunes pa naman ang simula ng pagpasok niya sa opisina. May isang araw pa nga siya para sa mga to, kaya inaya niya kagabi ang dalawang mamasyal. Pero mas gusto ni Jana na sa bahay na nga lamang sila mag-swimming. Huminga ng malalim si William. Hinaplos ang mukha ni Jana. Umusbong ang takot sa kanyang dibdib. Hindi niya naman ito niloko pero labis niya itong sinaktan noon at sapat na rason na yun para iwan siya ng babae. Ilang sandali pa iminulat nga ni Jana ang mga mata. William. Napangiti si William nang muling pumikit sa Jana. Good morning, inaantok ka pa? Nakangusong tumango nga si Jana at mas sumiksik pa sa anak nila. Oo pero may swimming tayo, di ba? Humalakak si William. Yes, hindi mo naman kailangan bumangon ka agad, ako nang mag-aasikaso, bumaba na lang kayo kapag gising na rin si Ayla, okay? Okay. Inaantok pa nitong sagot. Hinalikan ni William ang pisngi ng magina bago bumangon. Kailangan niya pang ilabas ang mga lulutuin niya mamaya. Mag-iihaw pa nga siya ng barbecue dahil nag-request nga si Janice sa kanya. Wala na naman silang katulong at balak nga niyang kumuha ulit ng katulong kapag nakabalik na nga siya sa kumpanya. Ayaw naman niyang mapagod si Jana isa pa para may kasama nga ang mga to sa bahay kapag wala siya. Nakapagluto na nga si William. Tinatapos niya na nga lamang ihawin ng barbecue malapit sa swimming pool area nang marinig niya ang tawag ni Ayla. Daddy! Napangiti si William nang tumakbo palapit sa kanya si Ayla. Nakasuot na ito ng bathing suit at may nakalagay nga na salbabida at tuwang-tuwa nga siya sa reaksyon ng anak. Pero nawala ang ngisi niya nang bigla na nga lamang lumitaw sa paningin niya si Jana. Nakaitim itong one-piece bikini at may tabas sa bantang bewang. Kitang-kita tuloy ang balat nito roon. May pa-cross style pa nga na bandang dibdib niya kaya halos magwala nga ang kalooban niya nang makita ang cleavage ng babae. Wala siyang reklamo sa suot ni Jana, sa kanya lang ang problema. Naaakit na naman kasi siya, pero ayaw naman niyang biglain ang babae. Namumutla ka. May problema ba, William? Tanong pa nga nito sa kanya. Umiwas siya ng tingin. Bakit ba ganyan ang suot mo?
Wala pang nangyayari ulit sa kanila ni Jana simula nung bumalik ito. Matindi ang pangungulila niya sa babae. Kaya alam niyang manggigigil siya kapag may nangyari. Umawang ang bibig ni Jana. Ha? Bakit? Okay naman for swimming ah. We are going to swim. I don't care. You are not allowed to wear revealing clothes hanggang wala ka pang naalala. Mariing sabi ni William. Natawa si Jana at pinisil ang ilong niya. You're weird. Jana, sigaw niya pa. Mas lalo mo akong ginigigil ah. Tumawa na naman ito sa kanya. Ano naman? Eh di manggigil ka. Remember? I'm yours. Asawa mo ko. Pili ang sabi pa nga ni Jana. Parang hinaplos ang puso ni William at pero tila kuryente ang dulot ng mga salita ni Jana. Pinaniwala niyang asawa niya ito sa takot na mawala ito at hindi sumama. Dapat niya na talagang pakasalan ng babae. Hindi na nga siya papayag na mawala pa ito. Marry me, Jana. Biglang sabi ni William. Mahinang tumawa si Jana. Ulit? Bakit naman? Naghanap siya ng pwedeng sabihin. Because I want to. Gusto kitang dalhin sa altar noon pa man mahal na mahal kita, Jana. Kahit na anong mangyari, kahit na anong malaman mo mahal kita. Napangiti si Jana. Mahal na mahal din kita. Kinagat ni William ang pang-ibabang labi nang yakapin siya ni Jana. Ito at si Ayla ang buhay niya kapag nawala ang kanyang mag-ina, hindi niya alam ang mangyayari sa kanya. Nawala ang ngiti sa mga labi ni William. Hindi nga niya alam kung paano ipapaliwanag kay Jana. Sa oras na maungkat ang kasinungalingan niya, tiyak na mauungkat din ang tungkol kay Julie. Ayaw ipaalala ni William kay Jana ang naging papel ni Julie sa buhay nila. Wala pa itong naalala. Ayaw niya itong mabigla. Ayaw niyang mag-isip ito ng kung ano-ano na pwedeng magdala sa desisyon nitong iwan siya. Hindi siya papayag. Hindi niya na nga ulit hahayaang masira pa ang relasyon nila ng babae. Napatunayan ni William na hindi siya nagloko. Napatunayan niya na hindi naman talaga siya nagtaksil at walang nangyari sa kanila ni Julie. Bakit nga ba siya iniwan nito noon? Dahil napagod itong mahalin siya. Pinaramdam niya na wala itong kwentang babae. Nagkulang siya sa oras. Nawalan siya ng tiwala dito hanggang sa inakala niya na nagtaksil nga ito. Naparamdam niya ritong hindi niya ito mahal. Naparamdam niya ritong mas mahalaga si Julie sa kanya. Alam ni William na hindi ganoon ang pagmamahal, pero makasarili pa rin siya. Gusto niyang bumawi sa lahat ng ginawa niya sa pagkakataong yun at mamahalin niya ng buong buo si Jana kahit pa anong mangyari. Isang maaraw na hapon kagagaling lamang ni William mula sa opisina at nasa front seat ng sasakyan si Jana. Habang nasa backseat naman ang kanilang anak. Bumisita ang mag-ina niya sa opisina kaya sabay-sabay na nga silang umuwi. Nasa tapat na nga sila ng gate nang makita niya ang isang babae. Matyaga itong nag-aabang sa harap ng gate ng bahay nila. Mahina siyang napamura. Tinanaw ni Jana mula sa bintana ng kotse ang babae. Love, sino siya? Bakas ang pag-aalinlangan sa mukha ni William. Jana kasi. Mommy, she's Tita Julie. She's Daddy's mistress. Biglang sabat naman ng kanilang anak na inosente pa at tila hindi pa nga alam ang mga pinagsasasabi. Ayla, suway niya sa anak. Tumaas ang gisang kilay nito. What? Totoo naman po, di ba? Julie mistress? Tanong ni Jana na tila nagugulahan. Her name sounds familiar. Gusto ko siyang makausap. I feel like she's part of my memory as well. Sad na nga ni Jana. Pinigilan niya agad bumaba si Jana. Love, hindi pwede. Wag mo na siyang kausapin, baka makasama pa sa kalagayan mo. Nagsalubong ang mga kilay ni Jana. Kaya kong sarili ko. Bakit parang takot na takot ka? Bakit? Sinabi ng anak natin? Doon ka natatakot, kabit mo yan? Niloloko mo pala ako? Nanginig ang kanyang boses. Jana, please. It's not what you think. Hayaan mo muna ako magpaliwanag, ha? Ayoko lang naman kasi talaga ng gulo. At okay lang natin, oh. Walang nagawa si William. Bumaba nga ng sasakyan si Jana. Sumunod naman siya kaagad at pinasok niya ang anak nila sa bahay. Pagkababa pa lang ni Jana, kitang-kita niya ang gulat at takot sa mukha ni Julie. Bakit buhay ka? Gulat na tanong nga nito. Tumaas ang isang kilay ni Jana.
Alam kong alam ng lahat na patay na ako noon pero hindi ko gusto ang reaksyon mo. Para bang pagkakamaling nabuhay ako. And yes, I'm still alive. Who are you? And why are you here in our house? Hindi mo ko kilala? Hindi makapaniwalang tanong ni Julie kay Jana. Tumaas ang isang kilay niya. Oo, bukod sa pagiging kabit mo. Tumawa si Julie. What? Kabit? Anong pinagsasabi mo? Hinawakan ni William sa braso si Jana. Please Jana, let's go. Don't talk to her. Kung gusto mong malaman ang nakaraan mo, ako na lang ang kausapin mo, please. Wag na ang ibang tao. Sasabihin ko naman sa'yo ang lahat ng totoo. Marahang umiling si Jana. Hindi, William. Alaala ko to. Kaya akong masusunod isang beses sa buong buhay ko simula nang mawalan ako ng alaala. Ngayon lang ako nainis. Sa kondisyon ko. Nang sobra. Naiinis ako sa iyong may lihim ka palang ganito. And I feel that this woman will only take advantage of my situation. I have bad feelings towards you. Sad nga nito sa babae. Ngumisinang mapangasar si Julie. Oh! So hindi mo pala naaalala. What a pathetic loser. Kumuyom nga ang kamao ni Jana. Hindi ako kawawa. If you want to bring trouble here, umalis ka na dito, Julie. Yes, hindi kita kalala pero ramdam kong wala kang maidudulot na maganda sa asawa at anak ko. Sad pa nga ni Jana. Tumawa ng pagak si Julie. Really? Asawa? Sinong nagsabi niyan? Na asawa mo si William? Julie, enough. Umalis ka na rito. Malakas naman ang sigaw ni William. Sinira mo na kami noon at hindi na ako papayag pa na gawin mo ulit yon ngayon. Tumawa si Julie. Oh, come on. Huwag kang magmaang-maangan. Na hindi ka nasarapan sa ginawa natin noon. Dinuro ni William si Julie. Huwag kang magsinungaling, walang nangyari sa atin. At never kita. Na ginalaw. Nagsalubong ang kilay ni Jana. What do you mean? Nanalasing siya. Tumingin si Julie kay Jana. First of all, hindi mo asawa si William. Matagal na kayong hiwalay kaya nga umalis ka noon, di ba? Kasi hiwalay na kayo. You caught us na magkasama sa isang kama. You discovered na pregnant ako. Pero syempre, joke ko lang yon. At kabit? Hindi ako kabit kasi hindi ka naman na niya asawa in the first place. Shut up. Sad pa nga nito. Humarap siya kagad kay Jana. Please, don't believe her. Love, sa akin ka lang makinig. Wala ka pang naalala, please, huwag ka muna makinig sa iba. Nanginid ang mga luha ni Jana. Pero nagsinungaling ka sa akin. Tumawa si Julie. Hay, nako. Hindi naman kayo kasal eh. May anak kayo pero hindi kayo kasal. Ako talaga ang mahal niya nung mga panahong wala ka, we always made love. Pagkukunwari pa nga nito kahit hindi naman talaga. Huwag kang magsinungaling, Julie. Sad pa nga ng lalaki. Umalis ka na. Stop with your lies. Walang katotohanan sa lahat ng sinabi mo. Hindi ko anak ang pinagbubuntis mo noon. Malakas na sigaw pa nga ni William. Pero patuloy pa nga ang panunuya ni Julie. Hay nako dyan, huwag kang maniwala dyan. Pinaglalaroan ka lang ni William, hindi lang ikaw ang may laban kay William. Sumabog ang lahat ng pagtitimpi niya. Umalis ka na. Guard! Sumakay si Julie sa sasakayan. At pinaharurot yun. Tumakbo si Jana papunta sa loob. Mabilis naman siyang sumunod dito. Jana, takot na takot nga niyang tawag. Puno ng hinanakit itong lumingon sa kanya. Sinungaling ka. Sabi mo asawa kita. Nagtiwala ko sa iyo, William. Gumuhit ang takot sa mukha ni William. I'm sorry. Napailing si Jana. Mabilis itong lumayo pero bago pa makalakad niyakap na nga kaagad ni William ang bewang nito. Lumuhod siya sa harapan nito. Isinubsob nga niya ang mukha sa tiyan ni Jana. Let me go. Hinampas ni Jana ang kanyang balikat. Mas lalong hinigpitan nga ni William ang yakap kay Jana. We are getting married anyway. At saka mahal naman natin ang isa't isa, diba? Kailan mo gusto? Bakit ka aalis? Pag-usapan natin ang kasal, gusto mo ba bukas ka agad? O ngayon? Tumulo na naman ang luha ni Jana. Nagsinungaling ka pa rin sa akin. You took advantage of my situation. I'm sorry, alam ko mali yun. Pero gusto lang naman kitang bumalik sa akin ulit. Garal-galang boses. Nasabi ni William habang umiiyak. Pilit nitong inaalis ang mga braso niyang nakapulupot nga dito.
Bitawan mo ako, William. Takot na siya. Iwan mo ako, Jana. Iiwan mo na naman ako? Paano kung gusto kong iwan ka? Ayoko makasama ang sinungaling na katulad mo. I want to leave. Isasama ko ang anak ko. I don't want this, William. Humarap sa kanya si William kasabay nga ng pag-alpas ng mga luha sa mga mata nito. I don't want this too. Hindi kayo aalis na Ayla. Hindi kita niloko. Gusto mo walang proof? Marami akong pruweba na wala talagang nangyari sa amin noon ni Julie. At lalong hindi ko anak ang pinagbubuntis niya noon. Umiling si Jana. Pero nga nagsinungaling ka. Pinaniwala mo kung asawa mo ko. Because that's my dream. Me being married to you. You were my fiancé back then. Pero nangyari ang lahat ng yon ng lahat ng kasinungalingan na yon. Nakipaghiwalay ka. Pero bago pa kita masuyo nangyari ang aksidente. Nagsinungaling lang naman ako kasi natatakot akong makaapekto sa kondisyon mo. Hindi ko gustong biglain ka. Bago ka mawala, nang inakala mong patay ka na, alam ko sa sarili kong marami akong pagkukulang sa iyo. Kaya ngayong bumalik ka na. Gusto kong magdahan-dahan lang dahil takot na takot akong mawala ka. Yun ang totoo, Jana. Napahikbi si Jana. Tila nawalan na ito ng lakas. Lumambot ang ekspresyon ni William at niyakap ito ng mas mahigpit. Pinunasan niya ang mga luha ni Jana. We'll fix this, okay? Umiling si Jana. William, anong gagawin ko? Sa tingin mo ba maayos mo to? Nagsinungaling ka sa akin, hindi tayo kasal. Hindi ko kayang tumagal dito kasama ka. Gusto kong mag-isip muna. Damn no! Pinilit ni William na iharap ang mukha nito sa kanya. At ano? Let you break up with me? Hindi ako papayag, love. Look at me. Jana, please look at me. Tinignan ni Jana ang kanyang mga mata. William. Hindi na nga napigilan ni William ang mga hikbi. I love you so much, Julie. She was a part of my life but I wasn't the one who got her pregnant. Hindi ako. Nung una akala mo akong ama dahil naabutan mo kami sa kondo. Pero walang nangyari sa amin. Naapektuhan si Ayla, umalis ka dahil sinaktan kita. Nawala ka sa akin dahil sinaktan kita pero Jana, mahal na mahal kita. Tuluyan na akong mababaliw kapag nawala ka pa sa akin ulit. Pakiusap nga ng lalaki. Niyakap siya ni Jana. Shh, I'm sorry, okay? Hindi na ako aalis. Naniniwala na ako. So please, wag kang umiyak ng ganyan. Nadudurog ako, William. Hindi na ako aalis. Tahan na. Mahal din kita. Aayusin natin ang lahat, ha? I'm sorry, naguguluhan lang talaga ako lalo pat hindi ko naaalala lahat. Lumipas ang mga araw, naging maayos na nga sila ni Jana. Kahit papaano gumaan ang pakiramdam ni William. Wala na siyang tinatagong kahit na ano sa kanyang minamahal. Gayon pa man alam niyang kailangan niya pa rin itong suyuin. Yun nga lang may mga sisira talaga ng diskarte niya. Your woman is here. Umirap si John sa kanya. Nang makita na naman nila, sa harap ng bahay si Julie. Kumunot ang noo ni William. She's not my woman. Ikaw lang. Umirap ulit si Jana. Umawang ang bibig niya nang bumaba ito ng sasakyan niya. Mabilis niyang pinatay ang makina ng sasakyan at bumaba rin. Ayaw niyang harapin ito si Julie. Baka kung ano na namang kasinungalingan ang malaman nito. Susugurin na nga sana siya ni Julie ng yakap nang hawakan ni Jana ang braso ng babae. Anong ginagawa mo dito? Ano pa? E di andito ako para kay William. Napairap si William. Hindi kita kailangan dito, Julie. Pwede ka na umalis. What? Pero William, I'm here. Hindi mo ba ako namimiss? Mapangasar pa nang umisi si Julie. Hindi mo ba ako namimiss sa kama mo? Stop with your lies. Nag-iilusyon ka na. Malakas na sigaw ni William. Tumawa pa nga ito. Bakit hindi mo na lang sabihin na isang malakas na sampalang dumapo sa pisngi ni Julie. Puno ng pag-aalalang tumingin siya kay Jana. Siguradong nasaktan ng palad nito. Kitang-kita niya ang galit sa mukha ng kanyang fiancé. Ayaw niya pa namang nagagalit si Jana. Ayaw niyang nai-stress ito. Jana, are you okay? Nag-aalalang tanong pa nga ni William. How dare you? Sigaw ni Julie. Muli itong sinampal ni Jana. That's not enough. Kulang pa yan para sa pagpapaniwala sa akin sa mga kasinungalingan mo. That's the truth.
Pagpupumilit pa rin ni Julie. Alam mo walang nangyari sa atin, Julie. Sigaw ni William. Siya na ang humigit nga sa babae palayo kay Gianna. Kinaladkad niya ito papunta sa sakyan nito. Wala na nga siyang pakialam kung babae man ito. Tama na ang mga panggugulo ng dalaga. Hindi nahahayaan pa ni William na magpakalat-kalat pa ito sa buhay ng pamilya niya. Kung ito ang magiging dahilan ng pagkasira nila ni Gianna, walang pagdadalawang isip na aalisin niya ito sa buhay niya. Try to ruin my family again. I'm really going to sue you, Julie. Huwag mo kong subukan dahil nagawa ko na yan sa'yo noon. Sinira ko na ang karir mo. Ngayon iwan mo na ako, kayaan mo na si Gianna. Kung ayaw mong pati mismong buhay mo, sirain ko. Pagbabanta ni William. Akala ni William yun na nga ang pinakamatinding gagawing panggugulo ni Julie. Ngunit nagkamali nga siya. Hindi ito titigil hanggat hindi nakukuha ang gusto nito. Tumakbo siya ng mabilis papunta sa rooftop nang marinig niyang na-hostage ni Julie si Gianna. Mabilis siyang kumilos. Siya lang naman ang gusto ng babaeng yun. Pinatay na kita noon. Dapat hindi ka na bumalik pa. Now I will make sure that you will really disappear on our path. Rinig niyang sigaw ni Julie. Nanlaki ang kanyang mga mata. Hindi siya makapaniwalang si Julie ang nagtangka sa buhay ni Gianna noon. Tumawa lang si Julie at naglabas ng isang patalim. Sisiguraduhin kong mawawala ka sa landas namin ngayon so William and I can be together now so that he can love me. Nababaliw ka na. Malakas na sigaw naman ni Gianna. Nataranta na nga lamang si William. No, Julie. Ibaba mo yan. Napasigaw si Gianna nang bigla na nga lamang siyang sumugod kay Julie. Pilit niyang ginagawa ang patalim ng dalaga pero hindi niya maagaw. Gianna, tumakbo ka na. Malakas na sigaw nga ni William. Naramdaman na nga lamang ni William ang pag-agos ng dugo dahil sa patalim na bumaon nga sa tagiliran niya. Nabitawan ni Julie yun. Iyak ito ng iyak habang humihingi ng sorry sa kanya. Bago pa siya bumagsak sa sahig, may mga barasang sumalo na agad sa kanya. Gosh, William, don't close your eyes. Pilit niyang inabot ang mukha ni Gianna. I'm okay. Huwag kang umiyak, my love. Tuloy-tuloy ang pag-agos ng luha ng babae. William, please. Kailangan kita. Kailangan kita dito. Dadalhin ka namin sa ospital. Don't give up. Napapikit si William nang buhatin nga siya ng mga lalaki. Naramdaman niya na isinakay nga siya sa isang sasakyan. Ayaw niyang matulog pero patuloy naman siyang hinihila ng antok. Nagising na nga lamang si William na nasa ospital na nga siya. Bumungad sa kanyang umiiyak na si Gianna. Thank God you're awake. Anong masakit, ha? Do you want me to call your doctor? Sunod-sunod pa nga na tanong nito sa kanya. Kamusta ka? Bakas ang panghihina sa boses ni William. Mas lalong napaiyak si Gianna. Ikaw na nga ang napahamak dahil sa akin, ako pa talaga ang tinatanong mo. Sorry. Shh. Inabot niya ang kamay nito. It's not your fault. Ipakulong na natin siya. Pagbabayaran niya lahat ng ginawa niya sa atin. I'm sorry, love. I'm sorry, love, kung nai-stress ka. Huwag kang mag-sorry. Hindi mo naman kasalanan eh. Tinitigan niyang mabuti si Gianna. Magpakasal na tayo kaagad. Ayoko nang manatili tayong ganito. Gusto na talaga kitang maging asawa. Tumulang mga luha ni Gianna. Oo naman, William. Ang dami ng taong nasayang. Talagang magpapakasal ako sa iyo at salamat sa pagmamahal mo sa akin, William. Mahal na mahal din kita. Nung makarecover sa nangyari, nagplano na kagad sila sa kasal nila. 1 taon pa lang silang kasal na sundan na nga ng isa pang kapatid si Ayla at kambal pa. Sakit na nga sa ulo ang nagiging dalaga nilang panganay. May mga bubwit pang kambal na makukulit sa bahay. Gianna, hindi ka maniniwala sa ginawa ng mga anak natin ngayon. Reklamo ni William habang naghahanda na sila sa pagtulog. Ngumisi si Gianna. Oh love, anong problema? Naglalambing naman na yumakap si William sa kanyang asawa. Naging banta sila sa buong araw ko. Ayoko na. Nilagyan nila ng asin ang kape ko. Tawa pa sila ng tawa. Akala ko sweet na yung sina Gian at Sian eh. Napatawa na nga lamang si Gianna. Parang bata kasing nagsusumbong si William sa kanya. William, mga bata pa sila.
Napairap siya. Kids, naku napakakukulit. Hinaplos ni Jana ang kanyang buhok. Mana lang naman sa'yo. Punong-puno ka rin naman ng kalokohan dati ah. They are driving me crazy. Kamot ulong saad na nga lamang ni William. Tumango na nga lamang ito. I know but it's just a face. Lalaki din sila. Pagpasensyahan mo ng mga anak mo. Tiningala niya ang asawa. Pasensya? How can I be patient? Kung sinisira nila, pati yung kabaliwan ko, parang natitrigger. Kaya habang ganyan pa ang mga anak natin, dapat may reward ako natatanggap mula sa mommy eh. Pilyong saad pa nga nito. Napangiti si Jana. Anong klaseng reward naman ang gusto mo, Aber? Hinalikan niya ito sa leeg. Alam mo na yun. Hinalikan naman siya ni Jana sa mga labi. Napahiga siya nang tuluyan sa kama. Parang nawala lahat ng inis niya sa buong araw. Thank you, my love. This is exactly what I needed to end the day. Dinaganan nga niya si Jana, kaya muli itong natawa. Hindi inaasahan ni William na hahantong sila ni Gianna sa ganoon. Ilang beses na silang napagod sa isa't isa. Ilang beses na nilang iniwan ang bawat isa. Ilang beses nilang sinukuan ang relasyon nila, pero pinili pa rin nilang magpatuloy. Hanggat hindi naman talaga nila pinagtataksilan ang isa't isa dahil wagas ang pagmamahalan nila. Ang klase ng pag-ibig na meron si William para kay Jana, hindi niya alam kung hanggang saan at gaano katindi. Ang alam niya lang yun ang klase ng pag-ibig na kahit na ilang beses masaktan, kahit ilang beses magpaiyak, kahit ilang beses sumuko, babalik at babalik pa rin. Pagkatapos ng pagtitiis, ng sakit sa ating puso ang pag-ibig, hindi lamang isang pakiramdam natin, kundi isang pagpipilian upang yakapin ang kahinaan natin at muling buksan ang ating mga puso. At dito na nga po nagtatapos ang kwentong pagmamahalan ni na William at Gianna. Maraming salamat po sa walang sawang sumubaybay at i-comment lamang po kung gusto niyo pong magpa-shoutout. Thanks for listening and shoutout po sa mga sumusunod. Merlilyn, Emily Borac, Daisy Blasa, Nesbeth Hanaban, Maylene Versosa, Presbyteros Rose, Jen, Vanessa, Cecilia Alvior, Nesbeth, Teofila Perez, Daisy, Wenoni, Nelani Juan, Rosemary de la Cruz, Rosemary Palaganas, Imelda Forteza, Wenoni Anya Lucas, Ostonalito, Jerry Ramos, Judy Quilates, Imelda Forteza, Amalia Manabat, Cecil, Raquel Magno, Julie Hermosura, Susan Upaga, Fe Fulgencio, Juby Hernandez, Juvie Romero, Charlie Naton, Ana Vencer, Rosemary Corpus, Sunshine Sotalbo, Nelani Juan, Harem Ruhi, Kira Trisha Ortaleza, Andrea Taga, Carmelita Mendoza, Fe Navares, Lynn Lee, Jomar Ria Bueno, Jeoka Ditek, Teresita Tagian, Wawateng of Sarangani Province, Mindanao, Eileen Lomano Glagana, Merlilyn, Shirley Peralta, Miras Channel, Harem Ruhi, Anita Hernando, Judy Quilates, Mirna Josue, Lynn Lee, Lina Castillo, Emily, Wendy Bird, Mirna Josue, Madeline Escoro, Rosemary de la Cruz, Emily, Didi, Jane Magallanes, Eileen, Mark Anthony Seriales, Evangelina, Alexa Annie Gomez, Jean Hesareno, Ana Vencer, Ferrer Hazel, Rodrigo Miguel, Ana, Vanessa,
Chu, Abdul Lolita, Karim, OFW Pinoy, Crisola Cazar, Daisy, Cleo Waling, Emmanuel Podaderal, Judy Quilates, Babes Music and Memories, Imelda Forteza, Sen, Carmencita Falcon, Ana Vencer, Merlilin, Anita Hernando, Adelaida, Vanessa, Chu, Julie Bontok, Andy Galang, Lani, Fel Macabato, Kuwait, Jasmine Baya, Marietta Amper, Wainoni, Maricel Cabigon, Rosemary Palaganas, Rosemary De La Cruz, Ellie Bitasolo, Eileen, Emily Borac, Ofelia Gaetano, Jejemon Ramos, Junaline, Hebedo, Daisy Blasa, Flory Robles, Corazon, Danke, Nelani Juan, Flordet, Mira's Channel, Alarica Padua, Harem Ruchi, Evelina Kiamco, Ostonalito, Anisha Jacobe, Vanessa, Tracy, Emilita Matias, Reynaldo, Cleo Kawaling, Irene Lagidaw, Wilma, Imelda Forteza, at shoutout na rin po sa lahat ng mawalang sawang sumusubaybay. Maraming salamat po. Muli ito ang Cat Amazing Stories. Thanks for listening and God bless everyone.